Hello guys! Ngayon magluluto tayo ng lechon manok. Pero sa oven natin lulutuin. Kailangan lang natin ng isang manok, garlic, tsaka onion, Maggi, suka, lemon, tsaka black pepper. Pwede rin kayo maglagay ng lemon na powder. Lagyan natin. Lagyan pa ng ano natin. Tapos, haluin lang natin yung mga ingredients niya. Onion. Lagay mo lang sa manok. Ang sarap. Garlic. Lagyan mo lang sa loob. Maggi. Lemon. Suka. Black pepper. Lemon powder. Lagyan mo lang sa loob. Yan. Para malulutot yung lasa sa loob. Magay rin tayo ng hot dynamite na sauce para maanghang siya. Masarap. Pwede mo rin lagyan ng ketchup, toyo, konting mantika. Lagyan natin sa loob para masarap na siya. Ayan na, tapos na natin haluin. Lagyan lang natin ng aluminum foil.
cooking or 1 hour and a half.